Hi, good morning. So yung lulutuin po natin mga kadong bisaya, no? Ingat kayo dyan sa summer provinces kasi bagyo today. So yung lulutuin natin yan is calderetang baboy. Yan. Okay? So yun yung ulam natin yun, guys. Okay? So ngayon, iwain muna natin yung ingredients. Kamusta naman kayo, guys? Kung may bagyo. So carrots, hihiwain natin para sa ingredients. And patatas ugasan mo. Patatas. Potato. Yung karne pala. Palimutan ko lang natin yun. Lalaga muna natin hapon. So guys, so ito na yung ingredients. This one and ito po. Okay? So antay lang natin ako muna. Diba? Sumayaw na kahit hindi marunong. Ganyan dapat kayo. Kahit hindi marunong, try lang ng try. Kapalan lang ng mukha yan, guys. Ay, ito na lulutuin na natin. Yan. So, unahin muna natin yung sibuyas. Diba? Sibuyas. Unahin muna natin sibuyas. Kung wala ng bawang, hindi ko na nilagyan. Sibuyas. Pawis na ako. Ito yung pinakuluan natin.
Sibuyas, sibuyas. Pangalawa ay carrots, carrots. Ang carrots ay carrots. Yan. Sabay na natin ito. Yan. Itong sili mamaya na yan. Para maanghang ng konti. Paanin muna natin yun. Paunahin kahit lambot ng konti. Okay? Okay guys, di ba? Napakadali lang gumawa ng caldereta. Di ba? So ngayon, yan, half cook na siya. Okay. Half cook na ba siya o hindi pa? Hindi pa. Konti-konti pa. Ito lang yung simpleng ano, actually yung complete talaga na caldereta. May bell pepper, may ano ba, green peas dapat siya. So kulang ng dalawang sahog. Since we're locked down, so we're not supposed to find those ingredients. So we only have 2 ingredients. Okay na yun, ang importante dyan, caldereta na rin siya. Diba guys? Okay, takpan ulit natin for another 3 minutes. 3 minutes lang guys. Okay, mga kaprobinsya, so tingnan na natin kung pwede na siya. Wow, I think it's good naman na. Yeah, I think it's good na. So now, transfer na natin yung ito dito. Yan. So, transfer na natin siya. And we will transfer it to this place. Oh, simple as that. Kawali na ito, nagsasayaw-sayaw. Guys, kaya konti lang niluluto kasi konti lang naman. Hindi sila makain. Ako lang yung makain. So, mga ano lang nito, 6 na ganyan. 2, 3, 4, 5, 6. Pasobra na ng isa kasi ano pa yan mamaya. Isa pa. Yan. So, antay lang natin na kumulo ulit siya. Okay. Antay lang natin na kumulo ulit siya. So, yung sasabaw nyo, yung pinagkuluan nyo din. Para lasang-lasa. Diba guys? Okay guys, so ilalagay na natin yung caldereta mix na mamasitas. Pusin natin siya para matalap. Matalap! And haluin natin siya i-mix. Actually, may bago naman kaming kawali. So, ito lang talagang paborito kong lutuan. Kasi ito yung mabilis lutuan. Kaya ganun siya. Yun nga, masarap na siya. Sarap na guys. Tikman nga natin guys. Talap. It's good guys. Pakulang na lang natin ng isang pieces.
And thank you for watching guys. Pinagpawisan ako para sa ating recipe today na caldereta. Okay guys, so hanggang dito na muna tayo. So guys, please don't forget to subscribe my YouTube channel. It's Dung Bisaya. And click the bell para updated kayo sa mga videos na ina-upload ko. And follow on my Facebook blog. It's Christian. Thank you.